Unti-unti nang sumisigla ang dati malungkot na dagat ng Agno, Pangasinan. Nagsaan na naman kasi ang mga turista. Finally kasi nag-start na ulit yung pwede nang mag-travel, gano'n. Ang kailangan lang is yung mga vaccine card. Very, very important yon. Tapos kasi nalungkot kami nung nawala, nung nag-start yung COVID, at hindi na kami pwede mag-travel, and this is our favorite place, so it's very nice and it feels good to come back. Ganito rin ang eksena sa Patar, Bolinao. Kaya ang mga negosyante masigla rin. So nung pandemic, talagang wala, as in wala. Walang katao-tao dito sa dagat, kami lang naiwan dito. Natuwa kami kasi di ba balikon na ulit. Unang-una, meron na kaming source of income. Pangalawa, naging masaya na ulit ang Patar. Nakakahinga na rin ng maluwag ang mga negosyante sa Luca Park sa pantalan ng Alaminos City. Maganda po kasi po yung ibang nag-ano nung pandemic. Nakaangat na din. Tapos, ang ganda pong tignan, hindi na siya yung parang ghost town katulad dati. Bagamat lumuluwag na, dobleng pag-iingat pa rin ang paalala ng mga otoridad. Bale, ano lang ma'am, pag may nakikita kaming hindi nagsusot ng mga face mask, bali, pinapayuhan lang namin sila na isuot, huwag kalimutang isuot kasi hindi natin alam, nandyan pa rin ang COVID. Kahapon ay naideklarang sasailalim na sa Alert Level 1 ang probinsya ng Pangasinan mula March 1 hanggang March 15. Para sa mga negosyante sa mga pasyalan, ito ang umpisa ng pagbangon ng Pangasinan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.